Welcome sa ating panibagong moto camping adventure. Sa video na ito, pupunta tayo sa Barangay Maliko sa bayan ng San Nicolas. At itong lugar na ito ay ang tinaguriang Summer Capital of Pangasinan. Halina at samahan nyo kami ni Commander na maranasan ang lamig ng klima at i-celebrate ang simpleng pamamaraan ng aming ika-6 na wedding anniversary. Yun, good morning mga idol. Welcome sa ating channel. Time check tayo. Pasado alas 5 na ng umaga. At kasalukuyan natin binabagtas itong highway dito sa bayan ng Sual, Pangasinan. Ang destination natin ay ang Kindaw Campsite sa Barangay Maliko, bayan ng San Nicolas, Pangasinan. Alas 4 ng madaling araw na umalis kami sa Santa Cruz, Zambales. Ang original plan talaga na dadaanan sana namin is Bayad Daang Kalikasan, natatagos sa bayan ng mga Tarim, Pangasinan. Mas makakalas sana kami ng 1.5 oras sa biyahe, pero ayaw pumayag ni Commander kasi nga madilim pa. Kinakabahan daw siya kasi walang kabahayan sa Daang Kalikasan. Baka nga naman magkaroon ng aberya, hirap kumuha ng rescue dahil na din sa walang signal doon sa lugar na dadaanan namin. Napapayag naman niya ako kasi naisip ko na baka hindi rin kami palabasin sa part ng mga Tarim. Dahil sa pagkakaalam ko, mayroong border control point doon, kaya nagbaya Alaminos at Lingayen na lang kami. Ayon sa Google Map, tatagal lang 4 na oras ang aming biyahe. Pero di ko na alintana yung layo dahil alam ko magiging sulit yung pupuntahan namin. At si Commander, ayun, tulog na tulog sa biyahe. Mula Lingayen ay tinahak namin ang bayan ng Binmalay, San Carlos City, Malasique, Villasis, Rosales, Santa Maria at Tayum. Matapos ang ilang oras na biyahe ay narating nga namin ang bayan ng San Nicolas, Pangasinan, kung saan ang lugar na pupuntahan namin ay sakop nito. Ang Maliko ay isang barangay sa kabundukan na sakop ng San Nicolas, Pangasinan. Ito ay may estimated altitude na 1,675 meters above sea level, na mas mataas pa sa altitude level ng Baguio City. Kaya naman ito ay tinaguri ang Summer Capital of Pangasinan. Mula sa municipality ng San Nicolas ay babiyahe ka ng 40 kilometers sa liko-liko o sigsag na daan. Pero hindi ito yung dahilan kung bakit ito tinawag na Maliko. Comment nyo naman sa nakakaalam kung saan nagmula ang pangalan ng Barangay Maliko. Balik tayo mga idol, ang bypass road na ito ay ang kalsadang nagkokonekta sa probinsya ng Pangasinan at Nueva Vizcaya. Ang Maliko ay mayaman sa kasaysayan, tulad na lamang noong World War II, kung saan naganap ang tinatawag ng The Battle of Villaverde Trail, na ikinasawi ng maraming sundalong Amerikano at Pilipino laban sa Persa ng mga Hapon. Mula noon, ang Maliko ay ang naging tahanan at ancestral domain ng Kalanguya tribe. Kaya sa mga dumadayo dito ay maging maingat at panatilihin pa rin natin ang respeto sa pagpunta sa lugar. Ating alalahanin na mga bisita lamang tayo na nabigyan ng opportunity na ma-enjoy ang kanilang lugar. Sa wakas at nakarating din tayo sa campsite kung saan tayo magmamoto camping. Time check tayo mga idol, pasado alas 11 na ng umaga. Naggala pa kasi kami sa bandang itaas o pinakasentro ng Barangay Maliko bago tayo dumiretso dito sa campsite. Siya nga pala, ang pangalan pala nitong camping site na pinuntahan natin ay ang Kindaw Farmville and Campsite na matatagpuan sa Sitio Darawan. Kung balak mo magmoto camping dito ay 200 pesos lamang ang per head. At kung gusto mo na maipasok sa mismong camping ground ang iyong motor ay may additional na 200 pesos. Allow din mag-bonfire dito. Basta ipaalam mo lang sa management. Mahigpit din na ipinagbabawal ang pamumulot ng firewood sa paligid, pero pwede ka naman bumili sa kanila. Weekdays nga kami nagpunta dito, kaya uunti lamang kami mga campers na nandito ngayon. Tingnan gabi ay overlooking ang mga ilaw sa iba't ibang bayan ng Pangasinan. Okay, mas 4 na ng hapon. Gano'n ito, Nay? Ay, hindi ka na ako pala.
Anim na klase ng isda. Bigay ng kapitbahay. Patulong sila magpalipad ng drone. Bukas ulit, papalipad ako doon. May ulam nila bukas. Ang budget mo. Morning. Nasa 6 na ng umaga. Ito pa rin tayo sa Camp Kindaw. Ang plano namin ni Mrs. ay diretso na kami pa Santa Fe. Ang ruta namin papuntang Ambuklaw Dam. Then, diretso hanggang Baguio City. Ikot na kami. Dapat alas 8 makaalis na kami rito. Bago nga mag alas 8 ay nakagayak na kami ni Commander. Nagdesisyon kami na mag round trip patungo sa Baguio City at ang mga dadaanan namin na lugar ay ang bayan ng Santa Fe, Aritaw, kaya pa nasakop ng Nueva Vizcaya at tatagos naman kami sa bayan ng Bukod na sakop ng Benguet. Kaya sa susunod na episode natin na ang dapat round trip lamang ay nauwi sa di inaasahang moto camping adventure. Ang next destination natin ay isa sa mga underrated na campsite sa La Trinidad, Benguet. Ito ang Camp Ragsak. We never get